Gipangante sa Davao City Police Office kun DCPO nga zero crime kun walay matigayong kakulian atol sa holiday season dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sa eksklusibong interview sa Arman Davao kang DCPO City Director Police Colonel Kirby John Craft, daghang pulis ang ipakatag sa Dakbayan og nagpatrolya aron mabantayan na ilabi na ang mga point of convergence. Sumala ni Craft, karong Disyembre kinahanglan nga magdoble igmat gihapon ang matag usa diha sa pagsunod sa mga giimpusar nga security ug health protocols. Hindi po dapat tayong magkumpiyansa dahil nagluluwag na tayo sa ating sa health protocol. Pero ang dapat pa rin po nating sa isip ay yung ating culture of security. So mag-observe po tayo, magbantay din po tayo dahil ang katahimikan po ay trabaho po ng bawat Davaoeños. So kung meron kayong napansin, nakita, i-report po agad sa ating Davao City Police. Gibutyag ni Craft, ginamonitor nila karon ang tanang malls ug preparado na ang seguridad alang sa simbang gabi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.